Yun na. So, Saturn... Ano to? Saturday unboxing tayo. Kala ko yung full size keyboard na, pero mukhang hindi. Tsaka mukha siyang lagay ng Jelly Ace. So, open muna natin. First time nga ako makaka-receive ng gantong packaging, pero okay, check natin. Ito kasi diba, ganito yung sa ano, yung alam yung mga Jelly Ace yung ano, yung iba-ibang flavor. Oops. Ay, kala ko yung full size nga, hindi pala yung full size. Anyway. Ay, hindi pala full size nga. Okay, so 61%. Pero sige. Mali ng bukas, pero nakakingin sa title. Although, hindi ko in-expect na ito yun. Pero, ang title na to? ZG61 Black. ZG61 Black. Pinili akong ganyan. Okay. Zeus pala siya. Zeus 61 key wired type mechanical keyboard 599 or 520. Mechanical keyboard wired 61% layout. Anong expect natin? Open na natin. Alam ko full size, mali. Nakakapeke yung lagayan pero anyway. Hoop. Check. Sabi ko din, in-expect ko na yung ganun yung tanong niya pero pero yung lamesa natin dumidikit na naman. Oops. Okay na. Okay. Okay, so mamaya na yan. Natunog na agad. Clocky. Okay, so wala na siya ibang kasama. Type C to Type A na USB cable. Zeus G61. Oops. May nakita na akong gantong itsurang keyboard before. So, meron siyang manual for some reason. I'm not sure kung mayroon maghanap ng manual, pero ito na. Hindi pa siya manual. Ano siya? Iba na ba ang tawag sa warranty ngayon? Assurance na. Thank you for your project. EWEADN. Sabi ko na, medyo familiar. EODN. May ganun na tayo before, di ba? Pero nag-rebrand ba siya ng Zeus? Tapos G61? Okay, check natin. Ayun o. EWEA. May nabuksan na tayong ganun before. Tatatandaan ko. Thank you very much. Blah, blah, blah. Service contents. Hindi na warranty yung tawag nila ngayon. Assurance na. Okay. So, basic parameters. G61, wired connection, supported Windows, Mac. Okay. So, meron pa siyang factory settings. FNN space. Factory settings or reset. Bakit? Anong isa-set mo? Sa ilaw siguro. Ilaw tsaka sa ilaw tsaka sa RGB. May RGB to? Okay. So, yun yung basic na ibang function niya. Combination. Very basic keyboard for 500. Sabi na, i-flat natin 500. Pero, sige. Ito. Gamitin natin tong Surface Pro natin. Oops, tanggalin lang natin yung keyboard niya. Manghirap tayo ng ibang keyboard. Oops. Syempre, before tayo pala pumunta dun. Before tayo pumunta dyan. So, buksan muna natin yung sound check. Clicky. I mean, clicky yung nakakabit na switch. Rinig niya eh. Actually, tunog siya ng typewriter. Ewan ko kung may nakaabot pa sa inyo ng typewriter, pero tunog typewriter siya. Yun lang yung part na yun. Pero ito, actually pati ito. And even clicky siya, hindi siya ganun kakunat. Ibibigay ko rin sa kanya yung keycaps. Hindi siya ganun kaganda, pero hindi siya
Pero hindi siya pangit. At saka maganda sa kanya, readable yung mga fonts niya. Kasi kadalasan ng mga ganito, low quality keycaps din yung kasama eh. So anyway, so punta na tayo sa taas. Yun eh. Gusto niyo pa mga marinig? Ibang... Sige. Okay. So, before tayo pumunta kung saan-saan, dahil napansin ko, medyo mahirap yung arrow keys. Medyo mahirap yung arrow keys dito. Yung up mo dito, tapos yung down mo tatama. Instead na FN, sana dito nilagay yung FN, no? Kung sino man ang nag-design nito, sana dito man lang din. Although, sige, malayo yung FN para i-press, pero kasi at least para usable sana to. No? Up, down, left, right. Up, down, medyo mahirap, oh. Para kang maninipit eh. Anyway, so sa taas, upper left, yun yung yung USB-C cable. Gilid-gilid wala rin yung pangalan ng ano niya. Okay, so alam natin nakalagay dun sa assurance or warranty card niya is EWEADN, pero dito sa likod ginamit niya pa rin yung Zeus G61. At meron siyang kickstand na dalawa at hindi ganun kakunat. Okay. So for the price of 500, actually pwede to. Hindi lang sige, buksan muna natin para before tayo pumunta dun sa mga pinagsasabi natin. Okay. Ito, tingnan mo. Tanggalin natin isa pa. Usually, ang makukuha natin dito is yung mumurahin na kulay white na parang matigas na material. Pero ito iba eh. So, tanggalin natin. Ang kunat. Shit, alay. Wait lang. Shit, masira min. Nasira ko yung housing. Shades. Pero malamang hot swappable to, di ba? Hindi ba? Hindi ka ba hot swappable? Mukhang hindi ka hot swappable. Mukhang hindi ka hot swappable. Ay, mukhang hindi nga. Uy, wala nakalagay. So, bago natin ituloy, hindi ko na ito shade. Pero, feeling ko hot swappable to kasi nakita ko na rin tong switch na to yung jersey. Hindi kita. JERZZI. Hindi masyado kita sa nagre-reflect. Pero, try pa natin isa. Pagka hindi, wag na, tama na, masisira, sayang. Masisira, min. Pero umaangat kasi. Sige. Kung papamigay natin to, siya nang bahala dun. Pero yun, malamang 3 pins to. Nasira. Nasira. So malamang 3 pins to, pero ina-assume ko lang yun, pwede maging 5 pins, pero kasi safe part yung 3 pins, and just in case na hindi gumana yung, or 3 pins yung binili mo, pwede pa rin siya sa 5 pins, kasi pag 5 pins, hindi siya pwede sa 3 pins. Wala lang, share ko. So, usually ito yung white na part, diba? Tapos yung sa ilalim, yung ano na agad, yung board. Pero, clicky siguro kung linear to, mas okay. Kaso wala yung pag umorder ka dun sa mismo nila, wala yun lang talaga eh. Basta lalagay ko naman yung link sa baba, pero okay, sige, typing test tayo, typing test. Medyo maraming nangyari dun sa pagitan na stop at patuloy natin na ngayon. Anyway, so lumabas kami, nagtakbuhan ng mga butso kay. Testing na natin, typing feels, typing vibes nitong Zeus G61 shades. Ayan. Alright. Okay. So,
Oops. Wait lang. Yan. Nakita nyo na maayos, nakita ko na maayos, very goods. Okay. Medyo pangit yung medyo pangit yung ano, yung typing feels. Okay, game. Oops. Okay, testing game. Refresh. Ang taas nung ano, taas nung haptic. Hindi haptic, taas nung ano niya, yung point na babalik na siya. Nakalimutan yung tawag, pero alam mo yun, yung point na point of no return. Ang taas nun, pero other than that, yung placing actually sakto lang. OEM to OEM na keycaps. Pero okay naman yung feels ng pagta-type, yung keycap, yung ano lang talaga, yung switch lang medyo makunat. Makunat para sa akin kasi yung iba, again, preference nila yung medyo kailangan nila mas madiin para, alam mo yun, ramdam nila na ako mag-gat. Pero kasi ako, linear boy ever since. So, verdict natin for Zeus G61, decent yung box, okay yung pricing and all, pwede. Siguro maganda, again, if meron ka ng keyboard ngayon na ginagamit na medyo mas mahal dun sa 500, siguro mag-stick ka muna dyan. Maganda lang to again for beginner, which is maganda naman kasi ngayon, actually start ng 2024, maganda na yung pricing ng mechanical keyboards kasi dati medyo mahal talaga So kaya marami rin na stock sa membrane. So anyway, so good to for a mechanical keyboard, yung entry level. Kung trip mo yung bigyan barkada mo ng ganito, pwede. Kung yung kapitbahay nyo, yung asawa mo, yung kabit mo, yung kabayan mo, o yung crush mo, pwede mong bigyan to. Kasi 500, di ba? So, ano lang muna, wag muna kayo mag-Starbucks. Instead na bibili kayo ng isang kape, bili ka muna isang keyboard. Anyway, so dito na natin tatapusin. Bye-bye na guys. Pwede at 500, hindi ko alam kung magkakaroon pa ng sale nito kasi nabili ko siya ng hindi sale. Sakto ang lang. Medyo onti lang yung nakuha nating discount, di ba? Parang 600, nabili na 500. Siguro kung napagtapat ka sa either payday sale or sa 1, 1, 2, 2, 3, 3, 4, 4, 5, 5, 6, 6, 7, 7, yun, medyo mas mataas. Baka mas less than 500 to. Anyway, so marami na tayong sinabi. Dito na natin tatapusin. Very goods. Hindi pala siya very goods. Goods lang. Zeus G61. Bye-bye guys. Babu.